For today's video mga lalab, ayan, nagtitipid tayo ng ano, ng isda. Tingnan nyo naman mga lalab, shell, didilaktad ko kasi agad, tingnan nyo. Natanggal na yung ano, yung laman sa ano, isda. Ayan mga lalab, ito yung gamit sa probinsya, yung gatong. Ayan, ganyan. Diba? Yung mga lalab, sa pritong, ano to, karpa. Oh. Masarap yan mga lalab. Sarap yan. Masarap. Ayan, ganito yung gamit sa probinsya mga lalab. Gatong lang ng kawayan, oh. O, diba? Gamit sa kawayan. Yung mga lalab, so. Ayan, sarap.